Hi everyone! Today, ang topic natin is how to clean your dirty oven. As in, dirty. Kasi yung oven namin, sobrang dirty. As in, hindi nyo ma-imagine, sobrang dirty. Kasi, hindi namin nalilinis regularly. Simula nung binili namin yon nung 2020 or 2021 ata yon. Wala pa namin 5 times nalinis. I think 2 or 3 times pa lang. Parang lagi siyang naipapagpaliban na gawin, ganyan. Tapos araw-araw naman ginagamit. So, ayun, naging very sticky na yung dirt niya. And, ito, papakita ko sa inyo kung gaano siya kadumi, as in. So, ito yung oven. Kita nyo naman, sa labas pa lang, pakadumi. Sa loob, ayan. Yan. Yun o, sobrang, yun yung loob. Hindi masyado yata ang halata, pero sobrang dumi niyan, as in, ang itim-itim niya. So, yan ang lilinisan natin ngayon. Let's go! Okay, so ang gagamitin natin, napanood ko lang din to somewhere. Ang mga ingredients natin, suka, yan. Suka yan. And baking soda, and dishwashing soap. So, ilalagay natin siya dito. Tapos, ililipat dito para same amount. Unahin na natin yung baking soda. Yan. Kailangan yata same amount eh. And then, yung dishwashing soap. Suka. Yan. Wow. Uy, umaapaw. I did not expect. Hindi, ito lang. Konti na lang. Para mas lumagkit din. Gusto ko malagkit. Okay. Okay. Sobrang dumi. Ginawa ng girl is ito, lalagyan din natin. Okay, so ngayon moment of truth. My gosh, matatanggal ba? Gamitin na natin is kutsilyo na nga. Kailangan din dito ng iskoba. Pero kasi yung iskoba natin, actually, hindi ko alam kung ano unahin ko.
Akala natin may ganito pala tayo. So, we will try. Grabe. Ko, Zoro! So, ito na siya after. Ayan o, malinis na. Hindi super mega 100% pero malinis. And yung loob, ayan o. Kita nyo naman. O, kanina ang itim-itim niyan. At least niyan, konti na lang yung natira. Yan. Ang hirap lang talaga linisin ang taas. Pero, wow. So happy. So happy. Yan. Pero, papatuyuin muna natin to. So, iiwan natin siyang open. Yan. For siguro mga 3 days. Kasi hindi ko sure baka may nabasa na parts. So, yun lang. Happy! And guys, it's working naman. And as you can see, kita na natin yung loob. Malinis na siya. Diba? Very good tayo dun. So, ayun guys, after ko siya linisin, grabe, sobrang nakakapagod. As in, ang sakit ng braso ko. Sobrang sakit ng braso. Pero, satisfied naman. Parang, kung hindi na nga lang, sobrang pagod na, gusto ko pang mas kaskasin siya para talagang malinis. Yun. So, nakita niyo naman doon sa video na, 'di ba? Parang, ang dami kong experiment na ginawa para talagang makaskas. Yung dumi, matanggal yung dumi. Pero, yung maganda talaga doon is yung combination ng panglinis na vinegar, baking soda, and ang lakas ng TV namin, no? Vinegar, baking soda, and ano nga yung isa, yung dishwashing soap. So, nakatulong siya talaga para lumambot yung dirt and mas madaling tanggalin. Kasi, pag hindi ko ginamit yon, sobrang hirap. Sobrang sticky nung dirt na kahit gamitan ko, pag ginamitan ko siya nung sponge na scrub, sobrang nagiging sticky yung sa sponge. Pero pagka meron yung tatlong combination na yon, hindi siya masyado nagsistick and mas madaling kaskasin yung dumi. So, effective talaga. Masasabi kong effective and I really recommend it, especially pag yung oven nyo nga yan, kasing dumi na nung sa amin. So, hopefully, hindi naman naabot sa ganyan. So, syempre, lesson learned natin dyan is linisin regularly yung oven para hindi umabot sa ganon ka-sticky. Pero yun, I'm happy naman na gumana naman yung yung oven after. Pero ang ginawa ko is, hindi namin siya ginamit for siguro a little more than 48 hours. Ayun, kasi nag-worry ako baka may pumasok na medyong nabasa. Hindi ko kasi napansin na may vent siya, na may buta. So, baka napasukan konti nung solution na ginawa. So,
So, ayun, dami-dami ko sinasabi. Pero, anyway, gusto ko lang sabihin na it's effective. I-recommend ko siya. Kung gusto nyo i-try, try nyo. And, hopefully, mag-work din para sa kung ano man yung lilinisin nyo. Yun lang. And, thank you so much for watching this video. Please, like, give it a thumbs up, subscribe to my channel, and share this video. Bye! God bless everyone! Good vibes lang tayo!